Hey guys, so may announcement tayo dito sa Icons of Theia. Meron silang Trailblazer Program na ongoing ngayon. Let's go! Pagbago pa lang kayo sa channel, huwag niyong kalimutan na i-click yung subscribe button and palike na din ng video. And mag-notify kayo para pag may bago tayong NFT game, may bago tayong review, manonotify kayo kaagad. So sa mga hindi pa familiar sa Icons of Theia, gumawa na tayo ng content dyan. Paki-check na lang yung previous video ko regarding Icons of Theia. And ilalagay ko din yung link ng previous video ko dito sa description. So ito na nga guys, pag-uusapan na natin yung Trailblazer program nila. So ito yung announcement nila sa Medium. Sa mga hindi naman familiar dun sa Trailblazer program, the Trailblazer program whitelist program nila for Icons of Theia starts on January 14th. 2022. Tapos yung Genesis sale nila guys will take place starting sa January 31st. So sa katapusan na. Yung mga makakabili lang dito sa NFTs nila sa January 31 guys, yung mga Trailblazers or yung mga whitelisters. And February 1st naman, para naman sa lahat. So public sale na siya. And kung gusto nyo maging updated dito guys, follow nyo lang yung Discord nila, Telegram, and Twitter. Ilalagay ko rin yan dyan sa description box para naman dun sa mga information regarding dito sa program nila na to. So kung makikita natin dito guys, 1,000 players lang ang mawawhitelist dito sa Trailblazer program nila. And ano nga bang makukuha natin kapag na-whitelist tayo? So magkakaroon tayo ng chance to participate sa Genesis sale nila before anyone else. Tapos magkakaroon tayo ng chance na ma-acquire yung mga exclusive playable Genesis nila na first edition icons. Kasama na din yan yung mga Genesis skins para naman maganda yung appearance natin kapag naglalaro na tayo ng Icons of Theia. So yung Trailblazer program nga guys ay mag-i-start January 14th hanggang January 27 lang ito. Kaya naman ginagawan ko ito ng update ngayon kasi nga nag-content tayo dati ng Icons of Theia, and alam ko madami na ding nagtatanong sa akin regarding dito sa Icons of Theia, so madami nang interested dito kaya ako naman ito ginagawan ng update ngayon. So yung mga winners guys, iko-contact nila kayo sa January 30. Pero mag-ingat na naman kayo dito guys kasi talamak nga yung mga scammers ngayon. So kailangan yung official iconsoftheia.com na email address ang mag-i-email sa inyo guys. I-double check nyo yan lagi kasi maraming scammers ngayon dito sa NFT game. And sinabi na din nila dito guys na anything else including messages, social media will not be official, so be careful of scams. So yung mga winners daw ng Trailblazer program ay magkakaroon ng chance na makapag-acquire ng one of each NFT type. And take note guys, throughout a limited window of time lang on January 31st bago yung open Genesis sale nila na mag-i-start naman ng February 1st. And players will have the chance to be selected through 4 different application pools. So meron tayo ditong community content, may gleam contest tayo, and through our Herald program daw. Tapos yung mga community events nga nila. So ito naman yung mga icons and skins breakdown. And magkakaroon tayo ng chance guys na makukuha itong mga to. So based nga dun sa content natin dati, yung icons guys yung tawag nila dun sa mga character na pwede nating laruin doon. And yung game nga nito is para siyang Final Fantasy Tactics. Pero plan din daw nila na magkaroon ng MOBA in the future. So ang i-offer nila dito guys ay yung mga first edition versions ng 7 na playable icons nila. So ito yung mga first na Genesis edition. And sabi nga nila dito guys na it will differentiate from future first edition icons. 4 new icons will release later on. And standard icons, the normal versions yon of all icons. So ano nga ba yung meron kapag Genesis tsaka first edition ng icons natin? Yun naman guys yung para sa akin yung magmamahal. Parang mga mystic axie. So magiging scarce din yung mga yon guys. And syempre collectible item yon kapag Genesis edition. Tapos na mint lang daw nila guys is 10,000 of each Genesis first edition icons. And yung mga whitelisted nga daw guys will be able to acquire one of each icon one day before the start of the open Genesis sale on February 1st. And players will then have the chance to acquire up to 3 of each icon during the open Genesis sale. So ito yung mga first Genesis icons na magiging available dun sa sale guys. So yung first edition na Birbal,
Ito yung pangalan ng icon na isa. So ang amount for sale nito is 5,000 lang, first edition Birbal guys. And yung price niya is $9 lang. Sobrang mura guys. Genesis icon tapos ganyan yung price, di ba? First edition Jaco, 5,000 din for $9 din yung floor price. First edition Selena, ganun din. Si first edition Tomo, first edition Aquila, first edition na Florence, $9 din. First edition na Michael, ganun din. And pack containing all 7 first edition icons, ito yung gusto ko, $49 only guys. Sigurado magpapa whitelist ako dito. Kasi nostalgic guys yung gameplay ng Icons of Theia. So yung skins naman guys, merong 4 na klaseng skin dito sa Icons of Theia. Pero syempre aesthetic lang yan. Tulad nga nung AMA natin. So nag-AMA tayo dati dun sa developer ng Icons of Theia. Sabi niya pure aesthetic lang talaga yung mga skins dito. Kasi nga gusto nila yung pantay-pantay lang tayong mga players. So hindi ito pay to win na game. So meron sila ditong uncommon skin, merong rare skin. Yung rare skin naman meron siyang different clothing, magkakaroon ng bagong hairstyle yung icon natin, and bagong artwork. Epic skin naman, epic skin naman guys is meron siyang new in-game animation. Parang yung mga skin natin sa Mobile Legends na kapag epic skin may animation na. And different models na siya for weapons and equipment as well as new pose. So may bago na siyang pose kapag magpapa-picture, or I mean kapag nasa in-game. Legendary skin naman guys. So meron na daw siyang drastic changes sa base appearance ng character and extensive modifying the icon silhouette and weapon model to a point where we are essentially designing a new character. So parang bagong character na daw kapag legendary skin. Ganun kaganda yung skin na yun. Siyempre magsasawa ka kung yun at yun yung gagamitin mong character kapag magpe-play to earn ka. Kaya mas maganda rin kapag may mga skin siya. The rarity class of each skin also affects the amount of each available. We are minting 5,000 of each uncommon skin, 1,500 of each rare skin. Tapos 500 lang guys dun sa epic skin. And ito yung maganda, super rare talaga to. 250 of Tomo's legendary skin lang. So para naman dun sa Genesis sale, mag-offer daw sila ng 12 na exclusive Genesis skins, 7 uncommon Genesis skins, 2 rare Genesis skins, and 2 epic Genesis skins, and 1 legendary. 1 legendary lang guys, sobrang rare nyan. Genesis skins will have a unique Genesis tag differentiating from any other skin we will ever release from Icons of Theia. Tapos kapag na-sold out na daw yung isang skin, hindi na ulit yun gagawin. So yun nga yung magiging scarcity ng isang skin na Genesis, kasi hindi na siya ulit gagawin. Sobrang rare na yun. Grabe yung Tomo legendary skin guys, $249. Pero syempre pag collector ka, mura na din yan. Uncommon yung Florence skin, $15 lang. And yung pack containing 7 uncommon skins naman, yan yung $79. Jaco rare skin is $39, Selena rare skin is $39, Birbal epic skin is $129, and Aquila epic skin is $129 din. So hindi ganun kamahal guys yung mga NFTs dito sa Icons of Theia. So eto na guys, sasabihin na dito kung paano mag-join sa Trailblazer Program. So ito yung mga nabanggit kanina, community events. Pwede kayong sumali sa mga community events na yan. Make sure na i-follow nyo sila sa lahat ng mga social media accounts nila. So meron tayo ditong giveaway, game competition, may quiz test, meme contest, AMA sessions, and more. Meron akong AMA session guys dito sa Icons of Theia. So ibig sabihin, nanalo na tayo ng isang spot guys. Community content naman. So ito, meron tayong post showing the discussions of Icons of Theia, gameplay, lore, tokenomics, teaser, characters, etc. on social platforms. So pwede nyong gawing entry yan. Artwork, pwede rin kang gumawa ng arts of Icons of Theia. Isend nyo lang sa kanila sa Discord. May meme contest din, nakita ko na din yan dun sa Discord nila. And new character designs and skins. Pwede kayong mag-invento ng new character designs and skins. Ipa-approve nyo sa kanila. Pag panalo yung design nyo, magkakaroon din kayo ng spot. So 175 spots yan para dun sa community content. And ako naman, meron na tayong video
So meron ulit akong isang spot, guys. Dalawa na yung spot natin dito. Tapos ilalagay ko din yung link ng Medium nila, guys, dyan sa description. Kasi kapag interested kayo na sumali, guys, dito sa community content nila, ito daw yung form. Here is the form to send your content application. So, meron silang Google Form ito. Yan, meron silang Google Form. So, yan yung gagamitin natin para malaman nila, guys, yung creation nyo. So, meron din tayong Herald program dito. So, nung January 14, guys, nag-release sila ng new version of Herald program. And it will allocate 250 spots. So, ito na, guys, yung pinaka-chance natin na makasali, yung easy na way para makasali dun sa spot ng whitelist. Ito yung pinaka-easy na gagawin natin para makasali tayo dun sa whitelist spot nila. Gleam Contest. So, ilalagay ko na lang yung link ng Gleam Contest sa description. And ang gagawin nyo lang naman dito, guys. So, zero entries pa lang tayo, guys. Kasi hindi pa natin nasi-share to. So, ngayon pa lang natin siya i-share. And nakalimutan ko nga itong icons of Theia. Naging busy din kasi tayo. Kaya ngayon lang natin nagawan ng content. At least nakahabol tayo, guys. Kasi hanggang 27 naman ito, eh. So, ito yung mga conditions. List of NFTs na available. Mababasa nyo din dyan. About icons of Theia. Meron din dito. And ito lang naman yung gagawin nyo, guys. Follow icons of Theia on Twitter. Retweet nyo lang. Join the icons of Theia Discord. Follow yung Telegram. Watch our teaser. Visit icons of Theia on Facebook. Follow us on Instagram. Follow us on Medium. And submit your ERC20 wallet address. So, mandatory yun, guys, kasi yun yung iwa-whitelist nila, yung ERC20 wallet address natin. Tapos, para naman dun sa mga extra entries, invite your friends lang. So, final remarks, as mentioned above, all winners will be contacted by email only by January 30th. Guys, email only, hindi nila kayo i-message sa Telegram, sa Discord. So, mga scam yung mga ganun, guys. Ingat kayo sa mga scammers. Trailblazer will obtain access to purchase the icons of Theia skins NFT starting on January 31st. We will announce the exact time on our social channels in the upcoming weeks. The Genesis sale open for everyone will start on February 1st and will consist of all NFTs carried over from the Trailblazer program. Don't worry though, there will be enough NFTs available even if you don't manage to make in the Trailblazer program. So may mga chance pa rin daw kayo kahit hindi kayo mapili sa Trailblazer program. We will be sharing more details about how the sale itself will proceed soon. So make sure to stay tuned and follow us on our social channels. So yun nga, guys, sa mga gustong tumali dito sa Trailblazer program ng Icons of Theia, and nakita naman natin sobrang mura na ng mga skins na to. Kung may balak kayong i-flip or i-buy and sell nyo, maganda rin. Parad naman dun sa mga maglalaro ng Icons of Theia, gamitin nyo in-game. So, yan yung mga pwede natin gawin dyan sa mga skins na yan. Since malapit na din yung P2E ng Icons of Theia. And nakita na natin yung gameplay niya. Doon din sa AMA session natin na nung developer ng Icons of Theia, ipinakita din nila dun, guys. Sinabi din ng developer dun, guys, yung about dun sa update ng P2E niya. So, TBA pa lang ito. To be announced pa lang. Wala siyang specific date. And based on the roadmap, sa Q2 na, guys, yung release ng pre-alpha nila. So, iti-check natin. Nasaan na yung roadmap dito. So, yan, guys. Pre-alpha closed. And mag-open beta na sila sa Q3. Medyo mahirap nga ito. And guys, itong Icons of Theia, yung ibang developers nito, guys, ay galing sa IGG na developer ng Lords Mobile. And yung mga games nila sa Android, marami akong nakikita doon na IGG games. So, yan yung isa sa mga developer ng IGG games ay pumunta dito sa Icons of Theia. Kaya kung mapapansin nyo yung designs ng characters, guys, ay familiar. Kasi nga, totoong developers din yung mga gumawa nitong Icons of Theia. So, yun lang, guys, para dito sa Icons of Theia update lang to regarding sa previous content natin. And yun nga, inaabangan ko nga talaga itong Icons of Theia. So kapag bago pa lang kayo sa channel, please subscribe to our channel. I-click nyo na din yung notification bell para every time na meron tayong bagong update ng NFT game, potential tokens, mano-notify kayo. Yun lang, guys. Maraming salamat. Bye-bye.